Kung gusto nyo mapanood to ng buo, sa mga hindi pa nakakapanood, ayan, panoorin nyo lang kay Kalingap Rab. Pero bago yan, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. At thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at Roel of Malalag. Ito na nga mga Kalingap. May nakaano na ba kay ate yan nung yung balaw? Oo, sabi ko sa inyo yan, sarap kaya nun. Ayan, speaking of balaw, talaga namang napakarami nagko-comment sa akin na ano daw ba yung balaw. Nakukuryos sila, di ba, kung saan daw nakakabili, kung ano daw lasa niyan. Masarap po talaga yan, tsaka hindi kasi yun mabibili kung saan, sa ano lang talaga, sa Bicol. Sa Naga, dinilan. Sa Daet, balaw. Nangangalingasaw yung amoy. Tapos kapag niluto mo naman, halos lahat ng kapitbahay mo is talagang amoy na amoy yan. Kaya asahan mo, maya-maya may lalapit may dalang platito. Sabi ko, Hila. Ayan, mayroon na ba kayo idea kung anong ginagawa ni nanay? Sigurado meron na dahil napanood nyo na to kay Kalingap Rab. Ayan. Pero bago yan, shout out dun sa nag-comment sa akin na hindi niya daw gusto si Joy. Kasi alam niyo ba kung bakit? Siguro may idea na talaga kayo. Natatawa na nga lang ako. Medyo late na nga lang to reaction ko dahil alam niyo naman, busy yung inyong tendera. Kaya pero bago yan, ayan, intro, pasok. Maloy, asagkan, sawi. Hey mga Kalingap, welcome back po sa ating channel. Dito tayo kina Joy, Diwata. Ito, yung bahay nila. Kitang-kita nyo naman, tuwing pupunta kami dito, palaging nag-uulan. Kaya may nabasa ako sa comments. Ito, nakuha ko rin sa kanilang idea. Ito, may datayang trapal, kasama natin si Super Mac. Ano? Ayan, di ba? Hindi ko lang alam kung napanood ni Kalingap Rab yung reaction ko about dun sa nag-comment kay Joy na hindi raw niya gusto si Joy kasi dapat ang pinabili trapal at higaan, hindi plancha, rice cooker o kung ano pa man dahil yun daw yung pangailangan nila. Na ang komento ko dun is tama lang naman yung pinabili nila Joy. Diba? Tamang-tama lang yun dahil kailangan talaga nila yun. Itong trapal na to is sila Kalingap Rab na yung pumili or nagdesisyon na salamat sa'yo dahil nagkaroon ng idea si Kalingap Rab sa comment mo. Siguro nag-comment ka sa akin, nag-comment ka rin kay Kalingap Rab. Hindi ko lang alam kung napanood ni Kalingap Rab yung reaction ko at nagkaroon siya ng idea. Kung ganun man is thank you Kalingap Rab. Kaya ngayon magpa-thank you tayo sa kanya. Meron kahit papaano merong negative at merong naging positive, 'di ba? Negative dahil sabi niya hindi raw niya gusto si Joy. Naging positive dahil nagkaroon ng idea si Kalingap Rab. Kaya ito, panoorin muna natin. So, lalatagan natin ng trapal yung bubong. Tara po, mga Kalingap. Pansamantala lang naman po ito habang hindi pa sila na papagawa ng bahay. So, sa bagay, pwede naman pansamantala, 'di ba? Sira na talaga yung bahay nila at saka hindi naman na sila diyan nakatira. Pupunta-punta lang sila diyan lalo na kung iba-vlog sila, 'di ba? Tapos kapag wala naman sila Kalingap Rab, pupunta-punta lang diyan sila Joy kasi diyan sila nagpapalipas ng maghapon. Pero sa kabilang banda, okay lang din naman yung trapal kasi kahit papano kapag naka-stay diyan sila Joy at nagpapahinga-pahinga, kapag inabot sila ng ulan, safety sila, di ba? At yan, good job Kalingap Rab at good job dun sa nag-comment sa nang bash kay Joy dahil hindi raw niya gusto si Joy, dapat daw trapal. Night, tatakluban naman namin ang trapal pansamantala. Ano po? Kasi Kaya lang kasi ang hinalala ko kasi noon, kaya sabi ko parang hindi ako sang-ayon dahil baka lalo mas magiba, di ba? Pero sa tingin ko is naging successful naman yung pagkakalagay nila. kawawa naman kayo dito ay. Narito kami dito ay nagpuwi kami. Sinanay, nagkuha na ng itak. Ang sakit ng ngiti. Hello, Mar. Problema niya, pag dinagyan ng trapal, baka gumuho na ito. Yun din. Di ba sabi ni Kalingap Rab, baka pag nilagyan ng trapal gumuho na. Yun din yung sabi ko doon. Pero, panoorin muna natin. Grabe, si nanay lang po gumawa nito lahat. Si nanay lang. Hindi pa ito si nanay. Diba? Iba talaga ang nanay, nagagawa ang lahat.
maging gawain niya ng lalaki, gawain ng tatay, gawain pangnanay, di ba? Hey, guli natin yung karpentero, Mac. Oo. Kung kaya ko naman, ano lang siya. Naghahalo ng semento. Di ba? Kung napanood nyo kasi yung mga dati niyang vlog or nauna nila, naikwento talaga ni nanay na nakapagtrabaho siya sa construction. Pero yung taga ano lang, ikot na mga alambre. Hindi ko alam kung ano yun. At sabit ng tire baga sa pang ano, bakal. Parang akot ng tita ko ng ano dyan. Nagtaas ka dito, Nay? Nakakita ko dyan sa bubong at bukado. Bakit po kayo nagtaas dyan? Ayan, kumuha kasi si nanay ng avocado kaya umakyat sa bubong ng bahay. Ang galing niya nanay. Nalalaglag na. Ito nabasa ko sa comments, tama naman, para pansamantala pag-upload, para di na kayo tumutuluan dito. O, di ba? Ayan, thank you sa nag-comment na nag-suggest na trapal. Kaya lang bakit kasi ayaw mo kay Joy? Gustuhin mo na si Joy, panoorin mo tiyak, magugustuhan mo siya. Siguro first time mo pa lang siya napanood, kaya siguro yung pagpunta lang nila sa SM mo siya napanood, panoorin mo simula-simula, tsak. 100% magugustuhan mo rin siya. Wawa naman si Joy ay walis ng walis. Wawa naman kayo na dito. Linis ng linis. Tagulan na pati ngayon, ano Joy? Opo. Tagulan na? Ayan, nilalagay na nila yung trapal. Alam nyo ba, kung may pera lang siguro si nanay noon, hindi pa masyadong sira yung bubong niya, nilagyan sana niya ng ganyan, di ba? Kaya lang, syempre, hindi niya na rin naasikaso dahil walang pambili. Yung pera, syempre, gagamitin na ng anak niya. Tama, okay ba sa'yo Joy itong naisip namin? Opo. Ha? Okay sa'yo to? Yan, okay na okay talaga yan para kay Joy dahil, di ba, dyan niya nga gustong tumambay maghapon dahil tahimik. Doon kasi kinaate niya maraming kapitbahay. Tapos alam nyo ba, syempre, siguro na-experience nyo din yan kahit sino na kahit anong luma na ng isang bagay o gamit, kapag paborito natin, talagang binabalik-balikan natin, talagang lagi pang ginagamit. Minsan nga kahit damit kahit sira-sira na pagpaborito natin, ginagamit pa rin natin. Parang si Joy lang yan, kahit sira-sira na yung bahay at nakatayo pa rin naman, kahit andun na sila kinaate niya, doon sila natutulog. Pag umaga, dyan siya sa bahay na luma, di ba? Kapag umulan, merong kubo-kubo dyan na maliit. Kapag maganda naman yung panahon, dyan siya, presko. Kaya ngayon, pabor sa kanya na nalagyan ng trapal. Kaya okay na okay yan. Pero kung sasabihin nung pumunta sila sa SM at trapal ang pinabili, hindi rin. Okay ngayon dahil si Kalinga Prab yung nagdesisyon. Buti ka, ang ganda ng ngipin mo, no? Smile nga dyan, smile. Tingnan mo, ang ganda ng ngipin ni Joy, no? Di ba? Ang ganda talaga. Oo nga. Lahat naman sila, di ba? Si Ate Rhea, si Leia, ang gaganda ng ngipin nila. Oo, ang ganda. Grabe, inaalagaan mo. Uy, baka magsiba. Ay, magigiba yan. Di ba? Tingnan mo si nanay, oh. Excuse me, bro. Tingnan mo. Nay, sigurado ka dyan? Ayan, ito yung napanood kong part na medyo nag-alala talaga ako. Parang ayaw ko siyang tingnan maigi dahil sabi ko madulas yung yung mga kahoy, di ba? Hindi naman pwedeng yung mga lalaking pumunta dyan kasi mabigat sila, baka bumagsak. Si nanay kahit papano gamay niya na at saka magaan siya. Ay, uy, nay. Grabe, baka nga. Wow. Ang galing. Nanay, mahulog ka na ya. Ingat po kayo. Di ba? Sanay na sanay talaga si nanay. Si nanay lang lahat gumawa nito, mga plastiko. Ha? Si nanay lang lahat gumawa niyan kasi wala naman silang di ba inaasahan, di ba? Kahit ngayong mga paggawa-gawa ng mga ganyan na hinahakot nila galing sa bundok, di ba si nanay lang talagang gumawa at saka katulong niya yung mga anak niya. Pwede na nga inayos ko. Ba't hindi niyo po, trapal, walang pambiling trapal? Ayan, siguro kung may pambili talaga silang trapal, noon pa, ginawa na yan ni nanay. At saka kahit alam nyo ba, minsan kahit hindi pa sira yung bubong, magandang lagyan yan, lalo na sa mga probinsya dahil iwas sa sa bagyo, masira yung bubong.
sila kahit trapal, walang pambili. Buti lang, mayroong dumating. Kasi kahit magkaroon sila ng hawak na pera, syempre unang isipin ni nanay is yung mga anak niya, yung mga pangailangan sa school. Lalo na si Leia, mag-grade 11 na. Si Joy, mag-grade 12 na, 'di ba? Kaya kahit magkaroon si nanay ng pera, hindi niya na yung priority. Oo. Tingnan natin. Tara Joy, pasukin natin yung Ayan. Bali na ilagay na kasi yung dalawang trapal na pagkalaki-laki. Mahal din yan. Dami niyong avocado. Tanim niyo yan? Opo, sa likod. Galing. Ayan Yan yung inakyat ni nanay sa taas ng puno. Dumaan siya sa bubong nila dun sa kubo-kubo. Medyo dumilim na pero wala nang tulo. Wow. Hindi daw pala kayo nakatulo to dito kasi... Hindi nga kami nakakapagluto. Kasi hindi naman talaga dyan sila nakatira. Diba sabi ko nga, wala nang bahay sila nanay. Parang paroon parito na lang sila. Nakakayaman kay Ate Rhea, pero syempre no choice naman dahil yung anak naman yun ni nanay, kapatid nila Joy. Kapag gabi, doon sila kina Rhea. Kapag umaga, dyan sila. Pero doon sa may malit na kubo-kubo, tapos yan parang pahingahan na lang, ganun. Kaya yung trapal, kahit papano, nakatulong talaga yan. Okay na okay yan, di ba? Hindi naman tayong bumili niyan, si Kalinga Prabo, di ba? Kaya okay na okay. Ulan. Nandito kami kanina, kaya naglabitan dito kami ng bahay. Kahit pala trapal na hindi kayo makabili. Pero naisip nyo na rin ang trapal, naisip nyo na rin. Malamang talaga, kasi kaya lang, mahal talaga yan. Alam nyo ba, ang isang yarda niyan, magkano? Tapos kung ilang yarda ba yan, di ba? Pagkahababa, parang kinulang pa nga doon sa may CR. Nakakapagluto na dito. Ayan, kasi pag magluluto, pag tayo katulad ng magmaruya tayo, natanggal yung Yan sila. Kasi nagluto sila dyan ng maruya, yung pinakain kina Kalinga Prab. Tapos natanggal may natanggal na bubong. Supermark din ang mga gawa ng bahay nyo. Taga rito din yan sa Kabatuan. Ay, meron nang naka-line up na gagawa ng bahay nila nanay, o di ba? Kahit papaano is sinasama na ni Kalinga Prab para ayan, mapag-aralan na, o di ba? Kaya ayan, abangers na tayo. Kita mo yan? may tabi. Pero ni minsan di ang kinaya ni Joy. Hala, ano ka po? Nani siya? Ayos ka lang? Ayan, may napako na kasi nga, 'di ba? Marami ng sira-sira na yung bahay. Saan po? Ay, dudugo. Napako. Ayan, sana wag baliwalain nyo ni Kalinga Prab. Hangga't maaari is paturukan ng anti-titano sa mga barangay, libre lang naman yan. Kasi hindi biro yan yung mapako. Minsan ang epekto niyan taon bago maramdaman. Grabe yung mga sakripisyo ng karpentero. Ano po? Tignan mo, wala na natutulo. Naharamdaman ka pa? Pagbalik ninyo, malinis na yan. Ayos na yung pagbalik ninyo. Kaya lang, hindi kami dito talaga natutulog. Hindi kami. O, di ba? Hindi na talaga kasi diyan sila nanay, hindi na sila diyan natutulog kahit lagyan ng trapal yan, hindi na rin talaga. Pero para kay Kalinga Prab, okay lang naman na lagyan ng trapal dahil diyan nga sila maghapon or tumatambay. Okay lang. Umaga pa lang nga, ito na kami dito. Ito naman, dalawa, ayaw din naman dun. Kahit yung bunso ko, kahit ko din yung dito, maghapon yan na dito. Bakit masikip doon? O, di ba? Diyan talaga maghapon si Bunso, lalo na ngayong bakasyon, di ba? Lalo na ngayong bakasyon, malamang nandiyan na sila lagi sa sa bahay na yan. Sabi niya, Parang maingay doon. Maingay nga doon. Sabi niyang maingay. Paano pag Kasi maraming tao doon, maraming kapitbahay kahit papano. Pero kapag napagawa na ng bahay yun, konkreto, simentado, kahit papano, mababawasan yung ingay sa loob. Pag pambahay na kayo doon, baka dito pa rin kayo matulog. Kasi gusto nyo rito. Maganda nga sana kung... Pero hindi biro yun. Siguro kahit meron na silang bahay doon, hindi maiwasan na pupunta-punta pa rin sila dyan. Pero hindi na palagi, lalo na maganda na yung pwedeng higaan ni Joy doon, di ba? May kwarto na si Joy. Dyan siguro, pag may time na may gagawin lang sila dyan, kukuha sila ng bunga ng avocado. Dito kayo paggawa, no? Kaso di pwede, no? Kasi wala pang titulo, yung pwesto nilang yan. Doon na lang, no, Nay? At least may mga kapitbahay kayo. Kahit papano, is maganda rin naman yung may kapitbahay. Tagal naman na ito, ilang taon na ito, bahay namin na ito. Tagal na po. Ilang taon naman na ito.
yan? Anahaw ba yan? Anahaw yan yung kinuha namin sa bundok na hinakot nila. Alis doon. Ikaw nagkakot yan? Bundok. Joy, ito. Yan yung kinikwento nila nung maliliit pa sila, di ba, na nagbuhat sila ng mga ganyan, kahoy, anahaw, na sama-sama silang lahat. Na parang yun pa nga yung sinasabi na naligaw sila. Sila Ang galing. hakot niyan. Galing doon sa bundok na bundok, hakot nila dito. Tapos ito yung kinikwento niyang mga kahoy na ito. Nagaling naman doon sa bundok din. Yung naligaw yata sila nun. Hakot nila yan, paahon dito. Opo. Lahat Eh di, ano din talaga memorable din sa inyo itong... O kasi ano di ba? Ilang taon na si Ate Rhea? 20 years old. Ibig sabihin, nasa 20 years na rin yung bahay na yan. O di ba, tagal na rin naman talaga. Kaya lang problema talaga is wala ng pang-maintenance si nanay sa pagpapaayos ng bahay. Pero dahil napakabuti ng kanilang mga puso, ng kanilang mga hangarin, ayan, talagang sinagot ni Lord ang kanilang dasal, 'di ba? Kasi ang plano niyan pag nakapagtapos na si Joy. Pero ngayon, habang nag-aaral pa sila, ayan, andyan na yung pabahay ni Kalinga Prab. bahay na ito. Ang dami niyong pinagdaanan sa bahay na ito. Pero dati, hindi po ito ganito. Pero kahit papaano, yung pinagdaanan nila, andyan yung hirap at sarap, di ba? Minsan mahirap, pero masarap dahil masaya sila, magkakasama sila, at dahil mga positive sila, hindi nila namamalayan yung ganyong sitwasyon. Masaya sila sa buhay nila kahit ganyan. Maganda po ito dati, maayos. Kaso nasira na lang ng mga bagyo. Tuwing mabagyo, hindi ko naman na nagagawa. Ayan, i-flex ko lang, 'di ba? Nung mga unang vlog nila Kalinga Prab, nabanggit ni Nanay na nagpa-Maynila siya, naiwan yung tatlo niyang anak diyan, maliliit pa, mga elementary pa. Pero kahit papaano, maganda pa yung bahay na yan. Malaki yan para sa tatlong bata, di ba? Tapos yung mga kapitbahay naman nila na halos kamag-anakan, kahit papaano is tumitingin-tingin naman sa tatlong bata. Kaya ayan, ngayon lang naman nasira yan. Nung iniwan ni nanay yung tatlong bata is okay naman yung bahay. Tapos kahit papaano, dahil nagtatrabaho si nanay, may baon sila, may pagkain silang maayos, di ba? Kailan lang nag-iba din itong CR namin. At least di ka na po maghihintay makagraduate si, makakabahay ka na po. Yun, no, yun. Congrats Yun po naman sa ang inyo. balak niyan, no, na hindi pa kayo nadating sa buhay namin. Sabi niya, Plano niya. Mama, matrabaho talaga ako para makatapos ako. At pag ako'y nakatapos, hindi, papagawan kita ng bahay. O, di ba? Talagang napakabuti ng Panginoon. Hindi pa nakapagtapos si Joy. Andyan na yung mga dalangin nila. Talaga yung siguro yun yung pinagpipray nila lagi na magkaroon sila ng bahay, di ba? Kasi napakahirap ng sitwasyon nila ngayon. Paroon, parito, di ba? Kaya ayan, answer prayer sila. Ito ano naman niya. Pero sabi niya, papatapusin niya rin si Bunso. At para labas tayo, check natin yung bahay po na ating yung trapal na ginawa nila Supermac. Ay, mga kalingap, wala ng tulo. Ay, Di ba? Wala nang tulo. Kahit papaano, kahit medyo dumilim sa loob, safe na, di ba? Meron nga dyan na banggit si nanay na sa sunod daw na punta nila Kalinga Prab, may pagbabago, di ba? Abangan natin yun. Wala pa kasing update. Ano kayang kaabang-abang? Siguro ayusin ni nanay kahit papaano, kahit hindi na sila dyan nakatira, medyo ayusin niya para magbukang bahay uli, di ba? sarili niyo pong tanim yan? Kaya mag-usal ko din ako. Wow, salamat. Kunti lang. Kasi di naman yan maubos. Meron pa din sa bahay. Wow, napakarami avocado, 'di ba? Kung diyan pipitasin mo lang dito, naku, napakamahal niyan. Ang isang peraso lang magkano na. Paborito pa naman yan ng mga anak ko. Meron sa bahay. Grabe, salamat po. Paborito ko yan. Paborito O, 'di ba? Paborito rin na Kalinga Prab. ko po yan. Nilalagyan ko lang ng gatas. Mahal yan sa mall. Sariling tanim niyo po? Yan mo doon sa likod namin. Oo. Yun yung inakyat ni nanay sa puno na dumaan siya sa bubong. Ang galing nga, nagkaani kayo. Tingat lang mo ha. Tama na yan. Ha? Okay na yung mga kasama. Tama na po. Yan, may pabaon. Ito na may Oh, Makmak, gusto mo? Sila Makmak po, bigyan natin. Kuya, Yan po yung maggagawa ng bahay nyo. Alagaan. Ayan, 'di ba? Yun talaga, nay, alagaan mo daw yung magagawa ng bahay nyo. Meron na talaga naka-line up na. Siguro meron na talaga. Siguro hindi lang binabanggit pa ni Kalinga Prab, 'di ba? Kaya sinisipagan nilang mag-vlog dahil marami silang pabahay ngayon na naka-line up. Kaya kailangan talaga ayun. Siyempre, nagkakalap sila ng budget. Kasi wala naman siya ibang pinagkukunan ng pabahay kundi ang kanyang YT channel, di ba? Kaya ayan, wag nating skip yung kanyang mga ads.
siya, tapos panoorin natin ng buo ang kanilang mga video, lalong-lalo na si Kuya Bal Santos Matubang. Ano po yan? Ayan. Nakaka-good vibes yung tawa ni Kalinga Prab, no? Talagang tuwing tatawa siya, parang ang sarap niyang tumawa. Pwede na po tayo magtinda. Joy, titinda natin to. May nakaano na baga kay ate yan nung ano, Nang? yung balaw? Oo, sabi ko sa inyo, yan, sarap kaya nun. Ano na sa Ayan, speaking of balaw, di ba? Ang dami talagang nagko-comment kung ano daw ba yung balaw, kung saan nakakabili. Next time, susubukan natin magkumontak sa kanila. I-request natin na magnegosyo na talaga. Tulungan ni Kalinga Prab si Rhea na magnegosyo ng ganyan. Kasi kahit 3 araw yung dumating dun sa umorder, hindi naman agad yan nasisira. Di ba? Papangalanan daw ng Joy, Diwata, Balaw. Basta, siguro para sa akin, Balaw ng Diwata ng sira-sira ba? Daming alam. Ay, sige anak ko at mga Ituloy nyo. Sabi niya nga, may mga nag-order. Lagyan nyo ng Ako nga parang gusto ko magpa-order sa kapatid ko at magpadala rito, pero nagbago yung isip ko. Sabi ko, try natin na kontakin sila, tapos o-order tayo kay Rhea, di ba? Para meron tayong ma-share sa inyo. Diwata, Balaw, Diwata, Dinalian, ano yun? Dinilan sa Naga, Balaw sa Daet. Dinailan, Diwata, Dinailan. Oo. Diba? May nakaano na kay Tama na po ate yan. niya. Tama na yan. Share na. Oh, na lang kayo. Mac, Magandang negosyo talaga yan kapag pinagpatuloy niya. Sana tulungan siya ni Kalinga Prab, si Rhea. sa'yo to, Mac. Mahal po sa palengke. Baka ibenta mo yan. Ayan lang mga kalingap, yan lang naman yung kunting share natin, di ba? Magpa-thank you tayo doon sa nag-comment na medyo kahit ayaw niya kay Joy, may pagka-negative, kahit papano may pagka-positive, di ba? Hindi ko alam, parang hindi naman talaga siya as in basher na basher, di ba? Kasi andun pa rin naman yung alalahanin niya. Siguro isang beses pa lang niya napanood, kaya ganun yung nasabi niya. Panoorin mo po siya simula-simula hanggang ngayon, talagang mapapalapit din yung loob mo kina Joy, 'di ba? Kahit papaano nakatulong yung trapal. Kaya thank you sa comment mo. Marami man nagalit sa iyo, pero kahit papaano ayan, o 'di ba? Siguro proud ka ngayon dahil 'di ba, tama ako, trapal. Pero wag niyo pong hilingin na si Joy yung mag-request noon o sila Joy, kasi hindi na nila maiisip yun dahil yung bahay is sira-sira na talaga. Pero dahil sila Kalinga Prab yung nagdesisyon, okay. Yun lang mga kalingap. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.